Can you let me do some of this work? Okay. So, ayan, dami kong hugasan. Mga hugasan ko. Ayan, ayan. Kakatapos lang kumain. Ayan. So, buwan ko yung kasama ko, ang lakas ng boses. May kausap siya, kapatid niya sa phone. Kaninang umaga, nagdilig ako ng mga halaman ko sa labas. At saka, basta ngayon wala akong nagawa, natulog. Kaya ngayon, pagkagising, naglaligo, tapos nagluto, medyo fresh na konti. Kaya, naisipan ko naman maggawa ng video kasi maganda ng pakiramdam. So, bibisitahin ko lang yung bulaklak ko dito kasi yun favorite ko dito sa part ng bahay, mga halaman. Ayan. Tsaka mga bulaklak. Namumulaklak. Ayan. Mahilig ako sa bulaklak. Tsaka ayan. Di ko siya may bago akong tanim. Tsaka alam mo yung galing sa Walmart. Ito, may bulaklak na siya. Kaya lang ngayon wala. Yung red nasa gitna. Yan, bulaklak yan. At saka meron akong garlic. Ang garlic, buhay na siya. Saka ito pa. Garlic. May lemongrass din ako doon. Na-vlog ko na yun dati, nasabi ko na. Saka yung bell pepper ko, ayan, may bulaklak na siya. Nasa labas lang siya, guys. Tsaka yung kamatis ko, napansin ko ilang bisis na siya namulaklak, pero ewan ko nung hindi na siya natuloy magbunga. Ewan ko lang kung bakit, di ko kasi alam. Tsaka ayun lang, lakad namin si Max mamaya pagkatapos kong maglinis lahat dito. So guys, tapos na akong naghugas, tapos na akong maghugas, tapos na pala yung binibake ko. Tapos pakita ko sa iyo yung binibake ko. Mainit na ngayon kaya, ito na yan. Chururudu. Sayang kasi yung dough, kaya ginawa ko naman ito kasi mahilig din ang isa mag-snack. So, nilagyan ko lang siya ng chicken. Sa loob is chicken chili. So, ayun, ano pa ba gagawin ko ngayon? Bukas, day off ko rin. Sabado, day off ko rin. So, hindi ako naglinis ng bahay ngayon. Bukas na. Hintayin ko na lang yung isa na matapos sa college niya. Kasi, kakausap lang niya ng madilim yata dito. Yan, yun na. Madilim dito. Hindi. So, ayan. Yung trabaho namin. Sandali lang. On ko nga yung light. So, yung trabaho pala namin dito, yung iba nag-close na, yung mga non-essential establishment. Pero yung sa amin kasi grocery, essential kami. So,
tuloy pa rin yung trabaho, tuloy pa rin yung pasok namin, pero doble ingat lang. Kasi alam niyo na napakahirap talaga. Paano, Diyos ko. Buti na lang ngayon, pinayagan na kami na magsuot ng gloves at saka mask. Pero hindi ako nagmamask kasi nahihiya ako kasi walang gumagamit ng mask doon. So unfair naman, baka sabihin, ba't ito si Nini? Nini kasi ang tawag sa akin, diba? Si Nini nagmamask. Ang ginawa ko lang gloves. Talagang gloves ako ng gloves. So, pero hindi pa rin ako komportable. Nagdadasal lang talaga ako palagi. Palagi akong nagdadasal na sana ilayo. Alam mo na, tsaka alam mo na yung kasama ko, may edad na rin. Nasa bahay lang siya, pero ako laging exposed sa mga tao. So, ako yung doble ingat. So, paano na lang pag magkasakit? Diyos ko, yung mga anak ko. Huwag naman sana, Lord. Tsaka, sana matapos na itong mga langga. Kakahirap. Alam nyo bang, kung iisipin ko lang sa sariling opinion ko, kung iisipin ko, parang mababaliw. Yung bang hindi mo, gusto ko yung back to normal na pag day off, pumupunta kami saan kami pupunta. Ngayon hindi, wala. Kasi stay at home nga. Tapos, hindi ka rin makakapunta kasi sarado. Yung beaches dito, sarado. Mga restaurant, sarado. Wala, nasa bahay lang kami. Sana Lord, matapos na-produce ko. Pasukan na, malapit ng pasukan. Kaya, guys, magdubli dasal talaga tayo. Dubli dasal. Tsaka, ano palang tawag nito? May papitsa si Mayor yesterday, pero hindi ako kumain. Tapos na akong kumain, tapos dumating yung manager namin, sabi, we have some pizza, that's only for the customer service clerk. Big sabihin kami yun. So, dinala ako ng mga kasama ko, sabi nila, punta tayo, may pizza doon. Sabi ko, no, I'm done eating. I'm full already, but thank you. Yung iba, alam mo pala, pareho din pala sa atin. Alam mo ba, pag, yung bang, hindi, sa ko lang bad ko naman, pero hindi, share ko lang kasi na-experience din natin. Sa isip ko, sabi ko, kala ko Pinoy lang ganito. Yung iba pala, sila din pala dito, kunyari may papizza kami, kita nila yung manager, susunod na sila doon. Tapos sabi pa pagdating nila sa taas, sa break room namin, sabi, sana yung pizza? Nakita ko kanina si boss, may dalang pizza. Ubus na ba yun? Diyos ko, sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko, sinasagot ko, hindi ko alam kasi ako kumakain na ako. Tapos, ayan. Marunong ganyan din pala sila. So, anyway, ilalakad muna namin si Max. Mag-oil pala kami ng buhok ko. Ang kulay ko'y di puti, ang lahi ko'y kayo manggit, Pinoy kong... Lang yatong asawa ko. What are you doing? Okay, let's go. Come here. Wanna do my hair? I'm ready. Mag-oil siya sa buhok ko. Tapos na kaming maglakad kay Max. Tapos na akong mag-oil sa buhok. Gagawa ako ng fire sa labas kasi gusto ni asawa na gagawa kami ng fire. So, maghahaling ako. Oh my God. So, first thing to do, sindihan ang mahiwagang ilaw. Kasi may kami dito sa labas. Meron din kami ilaw. Then guys, lamig. Ay, shit. So,
Sarap kasi minsan dito na upo. Tapos, may beer. Iwan ko kung makikita nyo ako, guys. Hindi yata. So, mamaya na lang ulit. Nasa labas kami dito ng asawa ko. Marami din pala lamok dito. Binubulungan ako ng maraming lamok. Good night.